Guys, gising ko lang guys. Ngayon mag-Tagalog kami dito kasi may Tagalog akong kasama dito. Kain kami ngayon, no? Hold up. May Tagalog na kami, may Tagalog na akong kauban dito ngayon. Kagigising ko lang. Marami siyang cooks ngayon dito. Marami siyang salamat. Tutulog ako, nakikita ko sa mga radyo. Yung kanyang ano, napakadaghan naman talaga nito. Hindi na pagkuha. Kuya mo! Siti, masih mo deposit. Siti? Size. Magsalita ay ka ba? Tingin mo dyan. Sabi mo. Kaya kaya di po si Tanig ah. Bakit may bukong school? May pera. Bakit may bukong yung itlog mo? May buko ba yan? Oh, may bukong yan. Wala kaming buko. Hindi. Bakit ang dami yung sudan mo? Ang dami ng sudan ko dito kasi maraming salamat nito. Kasi hindi mo lang alam na yan sa akin na mundo na yan. Bakit ba? Kasi alam ko na yun ito eh. Kakain ako upang matulog, malakas, mabuhay at marangal. Wala kang cook. Bakit? Kaya gising ko lang, kaya nakita yung mukha ko ngayon, napakagandang umaga na to. Hindi lamang yan sa'yo ng mga hagunoy na yan. Kumain ka Ano sabi na. mo? Pumaspas ka ng kain upang maging malakas, masipag at marangal dahil mahal ko ang Pilipinas. Hindi ka naman kasi marunong magtagalog ngayon sa akin sa'yo. Huwag ka magsabaay ba? Ha? Bakit ba? Bakit ba sa akin? Sa'yo lang. May muta ka. Hindi yan muta, morning star yan. Kasi hindi mo alam yung mga ganyan na bagay sa'yo. Bakit ba? Hindi ka marunong magtagalog kasi. Bakit hindi marunong? Ako manurong na akong Tagalog, siya wala pa. Hindi naman sa akin. Hindi kay sa'yo. Tawa daw. Kaysa sa'yo, wala pa rin siyang cook. Ha? Meron pa siyang cook ngayon. Meron, asan ba? Hindi mo alam. Hindi Kasi mo alam, ito na. alam niya. Ito na cook niya. Ha? Naubos niya sa aking kanin at sa iyong mundo lamang ito sa kaniyang buhay na to sa kalaykay mo. Wala kang cook. Wala kang bilan. Sa atis ko. Mag-practice ka na magtagalog kasi punta ka ng Manila. Manila, hindi ako pumunta sa Manila kasi may tao dyan. Nakatira ako dito sa Manila, pero may tao, kinadakop nila ako. Parang nasang tuba eh. Nabukog ako. Gabaan. Pumunta ng Manila, pagbalik mo dito, hindi ka na marunong magbisaya. Tinanong ka dito, ambot nga nun eh. Ambot ka man eh. Bakit ambot ng nune? Ha? Tingin-tingin ka sa video kasi wala kang mundo. Bakit tumitining ako sa video? Ha? Kasi hindi ka marunong sa'yo. Alis ka nga dyan. Hindi sila marunong magtagalog. May kanin, may dukha dito. May kakha ka sa kanin dito. Dito? Yan. Kainin mo yan. Sayang na yan. Sarap. Nag-live kami ngayon dito guys kasi para malaman ng, Nanay mong vitamins. para malaman ng buong mundo para malaman ng mundo ang katotohanan kung sino ang may alam. Sige na, bakit ayaw na magsalita? Nagbula-bula na yung cooks mo. Hello, nabukal. Di na rin siya ng vitamins. Akong gilawin mo ng vitamins. Hoy, ano ba tinitingin-tingin mo diyan? Ina na. Pangkal. Nagagalit na yung mukha mo para ka ng si Vegeta San Goku. Masarap pa kasi isagol ang vitamins. Anong isagol mo sa vitamins na yan? Oo. Anong sinagol mo sa vitamins? Ang sinabi ko ba? Ano ba sinagol mo ba? Ba? Vitamins. Masangya yan ang Hindi ka pala talaga marunong magtagalog. Eh, Sibil, hindi ka pa pwede mo pumunta sa Manila. Uy, huwag mo yung kulatugin ba?
Gawan ka kasi. Yak. Huwag kang mag-ara ba? Huwag kang mag-ara. Gawan ka ka. Bakit hindi mo na yan inaano yung kanon mo? Kaunin mo na yan. O, sige. Ilang taon ka na ba? Ilang taon ka na nakahandusay ngayon? Ha? Hi, Ann. Sibil. Baby, si Bilog. Paano ito ginawa, itong itlog? Ha? Bakit? Binuak doon sa may haguno yan? Hindi binuak. Inano? Binuak. Sa amin lang tong itlog na to. Bakit hindi yan sa'yo? Hindi ka kasi marunong dito sa mga itlogan at sa mga tayakan. Hindi ka pa marunong magtagalog, hindi ka pa makapasa punta sa Manila. Kasi hindi na lang talaga lumapit ang Manila. Kasi nandun sa papa ko. Nandun ang papa mo sa Manila. Oo, hindi na siya babalik dito. Bakit hindi na siya babalik? Kasi malayo na siya ang umaga. Bakit? Nandyan na siya sa sa Kalawitan, pero nandyan ang anak niya. Sa Kalawitan, hindi man yun Manila yung Kalawitan. Sa Claveria man yun. Yung Manila, nandito ang anak niya. Ikaw yung anak niya. Hindi. Sino yung anak niya? Yung papa mo. Ano na siya, papa. Sino yung anak ng papa mo? Si Iro na dako na. Laki. Ano ba yung Tagalog ng dako na? Maliit o malaman? Makababa. Hindi man yun mabaho. Kapal ng mukha mo. Kagigising ko lang. Bakit? Ang ayaw ko na. Ayaw ko na. Bakit ayaw mo na sa mga sudan? Ayaw ko na sa iyo. Ayaw mo na, akin na to. Sila pang barnes na Sinabi mo eh. Mambanes, Sinabi ko wala pang sinabi. Kahit wala kang sinabi, hindi mo naman alam. Yung sasabihin mo kasi Yung hindi, mga ang kanon. hindi man yan pangungo, pang nanakaw gamay lang. Ito nga ba na, ano mo lang ko, ako, kaya ako Ako rin malampas. Wala na, naubos na yung cook natin. Sige, mo today. Maglampas kami. Yung dyan bang cook mo? Wala kang cook. Magpaalam ka na sa kanila kasi mag-alis na tayo. Magpaalam ka ba? Magpaalam ka na kasi alis na tayo. Hindi pa alam. Magbabay ka na kasi umalis na tayo. Bye-bye. Hindi ganyan ba? Magsabi ka nga, punta na kami. Bye-bye. Ay, bugok man ka, oy. Bye-bye. Guys, kailangan na namin itong putulin ang relasyon natin. Bye-bye. Bye-bye. Kasi hindi, Bye-bye. hindi siya marunong magtagalog. Paki-subscribe na lang, guys. Hindi totoo yan. Sabihin mo, subscribe sa channel ko. Subscribe. Hindi subscribe. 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 Click here. Share. Click here. Click here to subscribe. Click here to subscribe. Na hindi ka kasi talaga marunong. Bugo ka talaga eh. Goodbye, guys. Paki-subscribe. Brown body, so how this shit turned into freaky